Depensa. Kayo ay nakikinig 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic 7 o'clock in the evening. Kayo pa rin po nakatutok syempre dito sa 90.7 Love Radio, Metro's number 1. O, diba? Kasama pa rin po yours truly, Diego Bandido Tanghenyo. At kasama pa rin po ang napakakulit, walang iba kundi si... Ay nako, hindi na natin patatagalin to. Alam ko naman mainit-init ang mga usapin ngayon pagdating sa Olympics, hindi ba, Boards? O malamang, alam mo rin to, yung mga kaganapan na ito. Kaya eto na, pag-usapan na natin to. Viral ang pag-ayaw ng isang female boxer sa loob pa lang ng 46 seconds. Oh no! Dahil sa kalaban niyang minsan nang na-disqualified dahil bumagsak sa gender test dahil lumabas na may XY chromosome siya. Oh no! Ibig sabihin, siya ay hindi babae kundi isang lalaki. Oh no! Maluoy ka. No. Pambihira naman oh. O, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to. Ay, sige, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Words! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito isa sa mga nakakalungkot sa panahon natin ngayon dahil pinapayagan ng iilan, kagaya sa Olympics, na mag-compete ang isang lalaki sa larangan ng laro ng mga babae. Oh no! It's unfair! Dahil nga magkaiba ang genes and build ng isang babae sa lalaki. Kaya nga, di ba, sa alamat nating mga Pinoy, ang tawag sa mga lalaki, si malakas, at sa babae naman, si maganda. Di ba? Yippee! Oh, ito po ay pagpapatunay na kahit saang anggulo natin tingnan, malakas po ang lalaki dahil nakadesign talaga para sa isang lalaki as the head of the family, kaya binigyan siya ng lakas ng ating Panginoon. So imagine niyo mga kabisyo, kung yung head of the family nyo ay lalambot-lambot, rerespetohin ba kayo? O di ba? Like halimbawa, yung anak mo, tapos lalambot-lambot ka. Inaway, sabi niya sa kalaban niya, "Idodombong kita sa tatay ko!" O sasagutin siya ng kalaban niya ngayon, ng kaaway niya, "Hindi sumbong mo sa tatay mong manicurista!" O di kaya sabihin din niya na "Hindi sumbong mo sa tatay mong seahorse!" Pambihira naman na mga kabisyo, logican po natin ha. Ang pagpapahintulot po ng ilang mga organizers tulad po ng Paris Olympics na mag-compete po yung isang lalaki sa isang division ng mga babae ay batay po sa kanilang mga panunturin, di ba? So ito kasi po ay under sa patakaran ng IOC. Ang kanilang patakaran po ay naglalayong maging eksklusibo ang mga transgender at intersex athletes ayon sa kanilang regulasyon na maaaring mag-compete po ang transgender woman o dating lalaki sa women's division basta't sumusunod po sa itinakdang kriteria tulad ng antas ng testosterone.
So kung pasok yung testosterone kahit lalaki ka, pwede. Oh no! Eh di wow! Ang bihira naman, oh. Ay, nako mga kabisyo. Oras na we got 36 minutes after 7 o'clock in the evening and you still lock in right here on Metro's number 1. We are broadcasting live across the city by the bay. My name is Diego Bandido. And here's a song coming from the Scorpions, When the Smoke is Going Down. Keep it locked in right here on Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!